Hello, good afternoon. So, I'm back again. This is Teacher Joy. Ngayon naman, ituturo ko sa iyo kung paano ba mag-move ng earnings mo sa iyong wallet, sa wallet mo mismo, para ready to withdraw na siya. Okay? So, una, dapat mag-login ka muna sa iyong dashboard ng Facebook mo. Then, ayan, lalabas sa dashboard mo yung Facebook wallet, available wallet. Nakalagay naman dyan na move to wallet. Ayan, pag nakita niyo yung move to wallet, click niyo lang siya. Move to wallet. Ayan, may lumabas na na ad. Ayan, tatanungin ka, are you sure you want to move 1.5 to your main wallet? Syempre, i-click mo ang yes. Okay, successful move 1.5 to main wallet. Then okay. Yan, lalabas na siya dyan. So, yan na. Total earnings mo is 1.5. Then, ito na, 1.5. Yan, available wallet mo and ready to encash is 1.5. So, remember, ang unang payout po natin na pwede nating in-cash, yung first dapat ay 3,000. So, after ng first payout mo, pwede na kahit magkano. So, that's it. Yan lang kung paano mag-move ng earnings sa main wallet natin. Okay, bye-bye. Thank you. I hope you enjoy.